Hi guys! Welcome to our channel. Ngayon po is magluluto po tayo ng chicken caldereta. Meron po tayong chicken, sibuyas, bawang, carrots, patatas, green bell pepper. Meron din po tayong green chili. Maglalagay po tayo ng peanut. Ito po yung mantika, asin, toyo, and pamintang durog. Maglalagay po tayo guys ng Mamacita's Caldereta. Tara guys! Samahan niyo po ako. Ayan guys, mag-start na po tayo magluto. Sisindihan lang po natin ang ating pagkainitin natin ang ating pan. Pag mainit na po ang ating pan, lalagay na po natin siya ng
Mix yung ating po siya lutuin. Hintayin po muna natin lumambot ng konti ang ating carrots at saka patatas. Ang sarap na. Papawin natin ang lagay ang ating medyo maliliit po po ang ating patatas. Ayan guys, luto na po siya. God bless po. Bye-bye.